Dudin, remix. Andito kami. Bibitan na kami. Malaki to, malaki. Waray kita ganso. Waray. Yung sa kimkimigan so yun, malaki. Alalay lang, alalay. Baka wala. Uy, buya pala yan. Buya pala. Talukitok yan. Oh, natin pamari. Masya, ba napunta sa ilisi? Pana. Isa. Lapad. Talukitok. Pana, para ano. Yung mapunta ano? Ilisi. Doon sa may katig, pare. Pare, doon sa may katig. Ayun. Waray mix. Picturean mo. Ang laki oh, talukitok. Yes. Dali. Raya pa. Yes! Dali naman kami gawa remix. Huli namin, huli. Ito, wala pa paon. Sige, tulos-tulos yung ano. Wala ng paon. Yung... Yun, sige, picture mo. Mick, nalunok ba yung pae? Nalunok? Yan. Ito, kawara mix. Oh, tarakitok. Oh. Ang talukitok gawa remix. Huli namin sa kawin. Huli. Po. Kain. Manghul pa ako, manghul. Bukas, bodega. Para wala nang pain. Sniper ang pae namin, sniper. Pamiwas. Patay na yata ni sniper. Ito na nga, ano. Sos, ito na nga natin. Patay pa rin, mga palagi itong pang manok cooler. May stick bon. May stick. Saksakin mo sa kilyo. Dahil yung stick lang. Batok lang. Ito pa. Bangon dumugas no. Sinasaksak yung isakan kay baka sirain yung cooler namin. Yun na. Patay na yan. Yun na. Patay na. Simpo. Ang laki. Ilang mo kalokito. Kita mo sa ilalim pag gabi nakakawan ano. Go. Sa lubong nga yan, yun yung mahuli-huli. Ito, wala na tayong pain. Wala na kami pain ng remix, kakawil muna kami. Kawil muna kami, kawara mix. Kawil muna. Para. Kilyo, tali. Ilipat muna kami kawa remix. Yun, hinihila na yung kawil. Wala na nahigit, hindi na kami nigitan. Isa lang nahuli namin. Talukitok. Nandito kami yan sa Bahurang Malapad. Pupunta kami sa Bahurang Sinubang. Baka mayroon doon, kaya doon kami nakahigit ng una. Malaking barakuda. Bagong kalma kasi ang bagyong Nining. Ngayon na kami nakalaot, baka marami pa. Mahigit doon kami pupunta. Ayun, marami spur din oh. Nagsusuot ng kanyang medyas para hindi daw siya umitim. Ito yung Spartan ni parang Junri ginawa. Sukat na sa kanya. Malamig sa taas. Bira, pundo. Lipat tayo sa Bahurang Sinubang. Bira, pandar.
Nandun na yung dalawang bangka na una na. Maoras sinumang. Okay, mix. Lakas. Kadali na naman na ng kawil namin. Talukitog na naman to. Malakas pa rin, malakas. Ayan o. Nalaban, nalaban. Nalaban. Ano kayo ba yung makupuntat ilis eh? Oh, okay. Talukitok yan, talukitok. Talukitok na naman to. Okay, maitim man. Oh, talukitok. Whee! Naturog na rin. Dandan, dandan. Ganun. Hey! Ganaan na naman kami! Talagkitok! Ganun din. Oo. No? Yun. Hindi kapon. Ang laki. Hindi, malaki-laki ito kasi ngayon. Kahapon. Wala kito. Ayun nga kaya walang ngipin. Walang pakakapong maka. Nice pick, Eben. Nice pick. Bex, dalawa ng huli namin na mamsa. Ganda pagkasabi. Kaya magdadaing. Oh! Huli namin, oh! Yan! Tawaray mix! Kadali na naman uli. Kadali naman. Simpo. Thank you, Lord. Nakahigit ng mamsa. Malaki-laki ito. Malaki to. Malaki to kaysa kahapon. Ito, hawak kayo, papapicture tayo din. Oh, ito, Rex. Nahuli namin kahapon. Dalawa na. Kapatid pala ito. Hinahirapan kami kanina para kunti-kunti lang kain ng pain namin. Ito. Tagal mahuli itong isa. Yan. Paborito talaga yung burara. Kawilan muna mo. Burara. Ito na. Oh, tawaray mix. Dalawa na. Wah! Nasaan yung burara dyan? Nanunok na. Ay. Andun na yun. Natapon na yun. Oh, Parehas lang lagi. Malaki ito. malaki ito ngayon. Simpo. Kunti-kunti lang palang kain eh. Makakabili na kami ng ng almusal bukas. Ano? Mga tulog, no? May isa pa. Meron din ba sila niya yung area? Ariyan na naman uli. Remix. Baka mayroon pa mga kasama. Ariyan na naman uli. Narailad na makakalamin na yun. Ano? Andun na yung bataw.